Hello! Andito kami ngayon sa Diamond Hill, Nanyang Park, Hong Kong. Ang ganda oh. Tara, pasyalan natin dito sa loob. Ang daming mga bonsai. Ito yung mga bonsai. Napakaganda ng mga punong kahoy nila dito. Puro bonsai oh. Ayan. Lalo na ngayon, umulan. Mas lalo silang yumabong. Ayan. Ito lamang ang inyong lingkod, ang inyong kaibigan, si Sonia Nietzsche. Tara, maglakad-lakad. Dito, maraming mga taong namamasyal. Isa rin ito ang pinakasikat na pasyalan dito sa Hong Kong. Ganda oh. May mga ano rin sila. Jade. Ito yung mga batong jade. Ayan. Oh. Ito, kung bilhin mo to, napakamahal ang mga bonsai, diba? Napakaganda talaga. Ilang beses kaming pabalik-balik dito dahil napakaganda. Nagadutaw na. Bawal ka. Hindi kan to mga mamatpatay. Maka-isturbo nga raw. Isturbo nga? Simbaga na aja ito, maka-isturbo ka na. Maka-isturbo ka na kung naatag ko rin siya ito. Siyempre, no, video ka. Ay, nakatikawal kami. Sa akin ang tumulong yun. Dahil bata yun, nagkikawal yun. Natatikal bunek. May talangbog. Malalay ng panday. Malalay na kanya. Pati mga bato dito, napakaganda. Yeah. Itong mga bonsai dito, matatanda na itong mga to. Tumutugtog daw yung bato. Oo nga. Sa lahat ng sulok, may mga maririnig kang kanta. Diyan. Uy, talaga nga bato nga gito nga ko na eh. Tapos kasangay apanda lang mut ko natitawag dyan. Inayos da lang. Dagita ni diba? Tunay dagita. Basta na nga talaga kita na eh. Inyakar-akar da lang. Oh, dito. Matatanda na ang mga bonsai dito dahil tingnan nyo naman. Natutuklap na. Lino katanda ng panahon nyo eh. Doon ate ko raw. Panahon ng lumang bato ito. Dito ang sikat sa park na ito. Ayan. Ibang tawag yan. Inchik kasi hindi ko mabasa eh. Diyan pa nagtugaw dyan.
Napay tikok man. Dito rin. Maganda rin dito. Ano kaya ang meron dito? Ito yata yung, ay, hindi naman yung, ano, wishing inchik kasi hindi ko naman mabasa. Ay siguro kung gaano kalalim yan siguro. Ayan. Tinuturo niya. Ang ganda ng pagkagawa nito. Oh. Talagang napakasikat ng park na ito eh. Tara, punta tayo doon sa loob. Maraming namamasyal dito, nagpapa-picture. Maraming mga turistang pumupunta dito sa Nanyang Park. Dito lang sa Diamond Hill, New Territory, Hong Kong. Tignan nyo itong mag-ina. Mga pamilya, namamasyal din dito. Umulan kasi kaya wala yung mga ano dito ngayon. Mga puti. Dito rin. May mga ano rin ito eh. Museum. Ay, ayun, may mga puti doon. Galing sila sa taas. Ay, ito, malaki na yan, oh. Amo na pa nagtugaw dyan. Pagtugtugawan na. Jay, mordong. Diyan, tugtugaw. Dito. Ay, ano kayang puno rin ito? Tingnan nyo itong bato na ito. Napakaganda rin ng bato na ito. Mga jade. Jade. Ito yung mga batong tunay na jade ito eh. Tingnan nyo. Ayan. Tunay ito. Ay, lalo na yun, oh. Kulay berde talaga ang jade. Malalaking bato. Eto, tingnan natin itong malaking bato na ito. Yung chick kasi nakasulat dito. Hindi ko rin mabasa kasi puro inchik ang nakalagay. Ba't ibang uri ng jade? Tunay ang mga ito eh. Ayan. Kung bibitakin yan sa loob, green yan. Dito rin. Daming uri ng mga jade na bato dito. Ang park na ito ay libre. Ang maganda dito sa Hong Kong, may mga maraming park na libre. Hindi gaya sa Pinas. Magbabayad ka pa, dito hindi. Libre lang. Pero wag kang magkalat dahil magagalit sila dito. Ayan. O, tingnan nyo. Napakaganda ng mga bato, oh. Ito, yan. Yung mga tunay talaga na jade. Ito yung mga ginagawang porcelas, kwintas, hikaw. Tunay yan. Kaya alam nyo, todo bantay ang mga ito eh. Lahat ng sulok dito, may mga gwardya. Yan.
Pagkaganda-ganda talaga. Ito, katatanim pa lang tong mga bonsai na ito. Ito ay maliliit na bonsai. Makaraan ng ilang taon, lumalaki sila. Oh. Ayan, gaya niyan. Ayan na yung mga nanay at tatay ng mga bonsai. Ito yung mga anak. Ang ganda, no? Ang gaganda nila, oh. Diba? Kung sa Pinas yan, napakamahal ng bonsai. Kaya mayaman itong, kaya nila tinawag na Diamond Hill dahil dito ay puro diamond ang mga bato. Jade. Yan. Talagang mawiwili ka pag napunta ka dito eh. Ayan, yung parang violet na bato yan. Ito. Maganda rin ito. Matawa dyan. Ilang beses kami pabalik-balik dito dahil napakaganda talaga. May iba't ibang mga lahi rin dito ang namamasyal. Sa lahat ng sulok may mga bato talaga. Tingnan nyo ito, ibang klaseng ano, jade. Parang palaka, di ba? Parang palaka yan. May ibang puno rin dito. Hindi ko rin mabasa kasi hindi naman nakasulat sa English. Yay! Mordong! O, tingnan nyo ito. Matanda na rin siguro itong hindi naman ano, pero bonsai pa rin. Cypress yata. Tignan yan, daming mga tao dito. Ayan yung mga gusali na yan, itong mga maliliit. Museum yan eh. Kung saan nandyan yung mga batong jade. Ito yung fig. Ah, diba? Tibog gaya natin manghilin eh. Fig yan. Ito yata yung kinakain. Ay, kinakain ito eh. Pasa ito dyan. Dagyan na rin. Oh, daming nahulog na bunga ng ano, fig. Ay, nato yung false. Yeah, maglakad ka. Ay, meron pa dito, oh. Napakaganda rin ito. Tunay na tunay din ito. Ayan. Ang park na ito ay binabantayan nila ng mahigpit. Kasi ito yung isang pinakamagandang pasyalan dito sa Hong Kong. Ayan. Ganda rin dyan sa loob pero bawal pumasok. Ito. Templo yan. Templo ng mga Buddhist. Diyan sila nagdadasal. Punta ako doon. Sa dulo may mga iba't ibang uri pa rin ng bonsai. Ewan ko kung paano nila inalagaan ito. Siguro ilang taon din. Baka dati
Kunti lang ang mga bonsai dito. Siyempre lumaki sila, nilipat nila. Kaya dumami ng dumami. Ito yung templo ng mga inchik. Diba? Ganyan talaga ang templo nila. Ganda ba? Ito ang building na museum ito. Ay, museum pala ng mga bonsai din dito sa loob. Oh. Maliliit na bonsai. Diyan. Andito naman sa kabila. Maganda rin itong bulaklak na ito. Kulay rosas. Pero tingnan nyo yung ano, parang ano, 'di ba? Bayabas. Pero hindi naman bayabas. O parang puno ng bayabas kaya ito. Oh. Ganda-ganda nila. Wah, ga. Ay, ganyan. Ganyan pala nila inalagaan itong mga ano. Binubonsay nila, oh. Oh, hanggang doon sa taas. May tanim sila, oh, hanggang sa taas. Ganyan nila, pinapalaki ang mga bonsai. Pag lumaki na yan siguro, sa kanila ililipat naman. Ito yung parang bayabas, oh. Diba? Parang bayabas. Pero hindi naman bayabas. Oh, tingnan yung mga puno. Sa kabila naman. Ito yung Ayan. Ang ginagawa nila dyan. Ay, nagtitelepono naman. Opisina pala nila. Ganda pa rin dito. Ang lalaki ng mga bonsai dito, oh. Baka dito yung mga naunang mga bonsai. Ang gaganda ng puno nila, diba? Nakakawili talagang mamasyal dito. Kaya lagi kami pumupunta dito pag ano, mayroon kaming oras. Oh, dito na naman yung mga puti kanina. Nag-ikot din sila. Parang tsaa ito. Mga ito. Tsaa yata. Kaya tsaa. May mga ano rin dito. Ayan, dami. Marami pa rin dito. Pero dito, pinagbabawal nila ang kumain. Kasi madudumihan itong park nila. At pwede kang mamasyal pero hindi ka pwedeng kumain dito. Bawal. Gusto nila malinis palagi. Ay, iba't ibang uri din ng mga ibang klaseng bato rin itong mga to, oh. Mga sinaunang bato ito. Nangingitim sila, oh. Oh, di ba ang ganda? Dito. Grabe. Pula-pula naman. May taga-bantay dyan. Tignan nyo. Mamayat-mayat lalapit yung taga-bantay. Kung may kumakain, patitigilin nila yung kumakain. Ito, iba't ibang klase rin ng mga bato dito. Parang nakakatakot ba? Tunay ang mga bato na ito, eh. Natural na bato.
Bato ng Jane. Tingnan nyo, ang dami mga tao dito. Dito sila nagpapadicture. May falls kasi yan eh. Lahat ng makikita mo dito talaga ay puro jade na mga bato. Ito, napakalaking bonsai nito. Ay matagal ng panahon siguro itong nandito. Tumutubo rin. Ang gaganda oh. Tumutubo siya. Ayan. Diba ang gaganda? Ito na nga, ijiti pagtugawan na ko na umas. Ijiti pagtugawan na, nayawawan siguro aja eh. Dito. May gwardiya din. Tingnan mo, tagabantay. Napakahigpit ng mga nagbabantay dito. Hindi ka pwedeng magkalat, hindi ka pwedeng kumain. Baka candy lang yatang pwede. Ay, nakita nyo yan? Tumutubo na naman, oh. Ito parang mga bayabas ito. Sung cha si. Sung sa si. Ewan ko kung si yan o sai. Tung sa si. Tung cha. Sung cha si. Hirapit kasi na ha. Ang laki na mga bonsai na yan. Gaganda, di ba? Umuwan, tawa ka ba? Yan din yung mga tubig. Alam niyo ba, sa loob niyan ay restaurant. Pwede kang kumain dyan sa loob. Pero kami, nagbabaon kami pag pumupunta kami dito. Kasi napakamahal ng pagkain dyan sa loob. Nagmo-model-model yung mga babae dito. Ang mga Pinay. Dito naman. Ano kaya meron dito sa bahay na yan? Bahay yan. Ay, museum ito. Museum yan. Napala natin na rin. Windmill, di ba? Ito yung parang windmill yan. Lumang-luma na yan eh. Kaya tingnan nyo. Parang sinubuan na ng lumot. Ayan. Sarap maligo dyan, oh. Sa tubig.
Yan yung restaurant yan. May 3 palapag. Kung nagugutom ka, pwede ka lang pumunta sa loob. Pero mahal ang pagkain diyan. Oh, ang ganda dito eh. Ay, buti na lang umaraw din. Malulula ka sa mga bato dito. Pagkaganda-ganda talaga. Ito na nabubuwal na ito eh, kaya tingnan nyo. Binalot nila ng ganyan para hindi matumba. Ganda, yung mga bato na yan. Yung mga bato na yan. Ah, ganda no. May mga tao din dun kasi museum yan eh. Lahat napalibutan ito ng mga bonsai at saka ano, mga bato na jade. Kung gusto mong pumunta, mamasyal dito sa Hong Kong, hanapin mo lang itong Nanyang Park dito sa Diamond Hill. Lugar ito ng Diamond Hill. Ayan. Doon may pwede ka ring uminom. Ayan. Pwede uminom dyan. Meron dyan. Ay, meron din nagdi-deliver ng pagkain dito. Kawawa rin kung nagdi-deliver ng pagkain. Layo-layo. Kaya niya i-deliver yan. Ang init. Ganda dito talaga sa Hong Kong. Kahit saan naman sulok ng Hong Kong ay talagang maganda. Tsaka karamihan dito mga libre. Libreng park ito eh. Hanggang doon pa yan sa dulo. Tignan nyo, ang dami mga taong namamasyal dito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Siguro naman ay hindi naman kaabalahan kung mag-subscribe kayo sa aking channel, Sonia Nika. Maraming salamat. God bless.